Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Michokoshi, Santa Cruz, Dugo, Pampanga para ipakita yung bagong scooter nila. Ito yung Model T 150 FI na kulay glossy red. Itong nasa likod natin, ayan. Napakaganda niya, no? So, alamin natin yung cash and installment. Pero bago yan, ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sulit ng videos. Then patuloy niyo akong i-follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So, God bless. Noxky Vlog. So ito po yung Model T 150 na FI na mga kapatid, kulay glossy red. Yan, napakaganda nung pagkaka glossy red nya. Yan, makintab na makintab. Then makikita natin sa kanya mga ilaw ay fully LED na rin yung mga ilaw nito. Ito yung kanyang signal light, no, yung tatlong ilaw na to. Tapos ito naman yung park light nya. Yan, kabilaan. Kulay white naman yung kulay nito pagka nakabukas na, no. Dito makikita natin sa kanyang head, glossy yan na kulay gray. Then dito ay glossy silver. Tsaka dito, yan. Tapos nandito makikita natin yung kanyang logo ng Euromotor. Yan, yung letter E na ito. Tapos dito sa kanyang panel makikita natin yan, LED na rin, LED digital panel na yan. So nakita na natin yan last time. So andyan na yung speedometer, odometer nya, fuel gauge, K-triple ganyan. Then yung sa mga ilaw, no, ito po yung kanyang pindutan dito, no, for selection. Then meron din logo ng Euromotor dito. Then sa mga switch, same na same sa Honda Click, no? Ito yung busina, high and low nya, turn signal light. Then meron din siyang pass switch dito. Then sa brake lock meron din, ayan. Then sa kabila meron siyang kill switch. Then meron din bukasan ng ilaw ito. Tapos yung electric start niya. Then sa throttle, napakalambot din dahil double cable na rin to. Yun yung kinagandahan dyan, no, double cable na siya. Tapos ito naman yung preno sa may harapan, ano, yan yung kanyang brake fluid. Then sa ignition, same na same din sa Honda Click, makikita natin, no, meron din siyang shutter lock. And then ito yung kanyang susi. Tapos yung sa seat, ito naman, pipindutin lang dito, tatapat lang natin sa seat, bubukas na yung kanyang upuan, no. Yan, ganyan siya, no. Tapos dito meron din siyang pocket. Tapos pareho ng lalim, ano, pero maliit ng konti dito. Dito ay malaki.
Tapos sa magandang feature sa kanya, meron siyang USB port. Ayan, magagamit natin sa pag-charge ng cellphone, lalo na sa mga food rider, pwede to dahil meron na siyang USB port. Ayan, pakita natin para mas maganda. Ayan o, saka USB type na. Tapos meron din siyang hook dito. Ayan, makikita natin. Tapos yung kulay niya dito hanggang dito ay naka glossy red. Ayan. Tapos dito naman sa kanyang footdex, ayan, malapad din, same na same sa Honda Click, no? Tapos andito rin yung kanyang battery. Then sa body design, ayan, makikita natin, napakaganda, glossy din dito. Tapos andito yung Model T. Ayan, looks premium din ang datingan, ano? Tapos may nakalagay na speed moto. Then dito sa footdex, ayan, makita natin, maganda rin, napi-flip alloy. Tapos dito sa kanyang fan cover, maganda rin yung pagkaka-design, pero air cooled po siya, hindi siya liquid cooled, ano? Pero kinagandahan ng FI na yan, mga kapatid. Makikita natin dito sa loob yung kanyang FI. Ayan. Then dito naman yung muffler niya, maganda rin, same din sa Honda Click. Makikita natin pati yung heat guard, no? Okay na okay. Ayan yung dulo ng kanyang muffler, kulay glossy silver. Then meron din siyang swing arm dito, supporting swing arm. Yan. Tapos meron din siyang tar hugger dito. Code taillight niya ay fully LED na rin. Tapos makikita nga natin yung letter T na ilaw dito, kaya siya tinawag na Model T 150. Tapos yung signal light LED na yan, pati yung dito meron sa plate holder. Tapos ayan naman yung fender nya. So makikita natin flexible din yung plastic na ginamit. Then alamin natin yung kanyang gulong sa likod, 100 by 80 by 14. Then sa harap ay 90 by 80 by 14. At tubeless na po yung gulong nito. Yun yung kinagandahan, no? Tapos dito naka disc brake. Yan yung disc brake nya sa harapan. Kita natin, maganda rin yung disc brake nito. So bilog lang siya, wala siyang design na pa-wavy design, no? Tapos naka dual path caliper din na kulay gold ito. Tapos naka telescopic fork sa harap. Then yung fender nya, ito maganda rin, flexible din. Tapos dito maganda rin dahil sarado na siya, no? Madali siyang malinisan kung patalsikan man ng dumi yan. Then dito sa kanyang side stand, yan, maganda rin dahil meron na rin itong kill switch. Yan yung kinagandahan din dito, no? Safety ka na rin sa pag-rides dito dahil namamatay yung makina pagka nakababa po yung side stand nito. Then meron din siyang center stand, syempre. Yan, meron din itong goma para pag nakaangat hindi siya maingay, no? Tapos yung panggilid niya, ito. At ang maganda pa, mga kapatid, naka ESP na rin ito, enhanced smart power yung makina. So ibig sabihin malakas yung makina pero matipid sa gas. At yung panggilid niya, makita natin dito, ito may tatak ng Euromotor dito. Tapos wala na rin siyang kickstarter. Yan, no? Sumasabay na talaga, mga kapatid, sa mga branded na motor ngayon to. So yun yung kinagandahan dito, no? Tapos sa upuan, ito okay din, no? Malambot yung kanyang upuan. Tapos maganda rin yung pela, makikita natin, ayan, no? Okay na okay din siya. Tapos sa grabber, ito glossy silver po yung kulay. So tingnan natin yung kanyang compartment. Yan, ito yung compartment nito. So medyo may kalakihan din, pero tingnan natin di kakasya yung full face na helmet dito, no? Half face kasya siguro, no? Tapos dito yung kanyang fuel tank, ito yung cap nya. Then ang kanyang capacity ay 6.5 liters po na gasolina. Marami na rin malalagay at malayo na rin yung mararating itong motor na to. So yan po. Sa mga gustong kumuha, no, available po yan dito sa
Michokoshi, Santa Cruz, Davao, Pampanga. Dalawang unit po yung nakita ko dito. Meron silang matte black mga kapatid. Tapos itong glossy red. Inquire lang kayo kila sir. Yan, dito. Kila sir, no? Punta na lang kayo dito para sa gusto nyong unit or kulay nitong Euro Model T 150. Yan, napakaganda po, no? Pakita ko na lang yung presyo. So, yan, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.